Oo. Hey, ride lovers! Andito tayo sa missing link. Na-activate na yung ating in-order na Marine ni Casio. RC. 2019 model to, no? Yes. Oh, andyan. Tingnan mo si Alan dito. Si ate, Welcome to my channel. Papalo nyo rin channel ni Alan. Anong channel? Ano mo, Alan? Bike Unboxing Diaries. Bike Unboxing Diaries. Yan. Unboxing ka rin ba? Yan, kasama natin ang utol ko. Ay, sir, bike ko yun. Bike ko yun. Inaano ko nga pinapagamit ko nga isang bike doon. Sir, medyo okay na brand. Malalo Ito, lang. Marine US brand. Naka Nexus 9-speed to, 8-speed. 8-speed. 8-speed Nexus no? Shimano Nexus. 4 years, walang maintenance daw, pre-maintenance. Bike check natin to mamaya pagka nasa bahay na, no? Na-activate lang ni May free battle pa to. Yes. No, di ba? Kakabit na natin kasi hindi na ako nagdala ng ng battle kasi nga sabi natin nakaraan may free yan kaya hindi ko na siya binilhan. So, yun muna mga ka-ride lovers. Babalikan ko kayo ha. Ipabike natin to. Tetest ko muna sa Timberland to. Okay. Sign out.